Hello mga kako-accountants! Pag-uusapan natin ngayon ang accounting cycle, ang isa sa mga request ng ilan sa inyo. Ang mga nangyayari sa business, especially kung ito ay may kaakibat na financial, ay kailangan mai-report sa internal as well as external stakeholders. Ang paggawa ng accounting report ay dumadaan sa tinatawag nating accounting cycle. May iba't ibang steps ang mapapansin ninyo kasama na ang version ko ngayon. Pero ang overall concept will lead to the same ending. Ito ang mga steps sa accounting cycle. Ang first 3 steps ay ginagawa as it occurs. Ang 4th to 7th step ay ginagawa during end of the period. At ang panghuli ay ginagawa at the beginning of the next period. So, simulan na natin. Ang pinakaunang step ay identification of events to be recorded. Na-identify natin ang events based sa source documents. Maraming klase ang mga ito depende sa transaksyon ng kumpanya. In general, ang business ay mayroong at least 3 business transaction. Ito ay revenue and collection process, purchase and cash disbursement process, at payroll process. Ang normal na source documents ng revenue at collection process ay ang sales invoice para sa proof ng benta at saka official receipts para sa collection or payment ng customer. Depende sa proseso at regulation minsan, hindi na nag-i-issue yung ibang negosyo ng sales invoice kung on the spot na ang pagbayad. Halimbawa nito ay ang pagbili mo ng isang bagay sa mall. Official receipt na ang binibigay instead of sales invoice. Pero kung ang pagbenta mo ay mayroong credit terms, which means inutang ng customer, kailangan may proof ang transaction at ang sales invoice ang ginagamit para dito. Tuwing makakakolekt ng pera sa customer, ay dinedeposit ito sa bangko kung walang paggagamitan. Ang deposit slip ang source document sa transaksyon na ito. Samantala, ang source documents ng purchase at cash disbursement process naman ay purchase requisition. Ito ay ang slip galing sa isang department na nagre-request sa purchasing department na bumili ng item. Ito ay kadalasang ginagamit sa malalaking kumpanya kasi may maraming department sila. Pangalawang halimbawa ay yung purchase order. Ito ay ini-issue ng kumpanya para sa supplier upang makapag-order. Kapag naman magbabayaran na, ang kumpanya ay kailangan mag-issue ng checking pambayad sa supplier. Sa oras naman ng swelduhan, ang HR or accountant ay gumagawa ng payroll register na naglalaman ng computation ng sweldo ng empleyado. Ang source document ng payroll register ay maaaring timesheet or tala ng mga oras o sa ngayong teknolohiya ay report ng biometrics. Ilan lamang ito sa mga source documents ng kumpanya. Pangalawang process accounting cycle ay ang recording of transactions sa journal. Ito ay simple lamang like writing a diary or sa accounting writing a journal. All accounting source documents portray a story of the business, hence, it has to be accounted for or recorded in the journal. Pwede ninyo bisitahin ang double entry system topic ko for understanding on how to record a transaction. Kung ang recording transaction is like writing a diary, ang posting to journal entries naman ay filing into a designated cabinet. Ang ibig sabihin nito, each account na ginagamit mo sa pag-record has a ledger on which doon nakapaulloob ang kauring transaksyon. For example, cash ledger. Sa cash ledger makikita ang mga cash collections at disbursements ng kumpanya. Accounts receivable ledger para sa amounts na receivable from a customer as well as application ng payment for the receivables. And so many other ledgers based on accounts. Ang pang-apat ay preparation ng trial balance. Ang trial balance ay summary ng mga ledger on a certain date. Ito ay ang pinakaunang step para makagawa ng financial statements. Kung ikaw ay nagma-manual accounting, ibig sabihin,
Di ka gumagamit ng kahit anong accounting software, hence literal na libro ang pag-accounting mo, pinaka-importante na gawin mo ang trial balance para ma-check kung ang mga balances, debit man or credit, for all accounts ay balanse. Otherwise, may error somewhere between yung process from journal entries posted to the ledger to the preparation of trial balance. Sa panahon ngayon ng teknolohiya, hindi na masyadong napapansin ang paggawa ng trial balance dahil ang mismong accounting software na ang gumagawa at nag-check kung may hindi balanse. Ang panglima ay tungkol sa mga adjusting journal entries. Ang journal entries na ito ay nagko-correct ng mga mali na nagawa sa prior accounting period, either last month or last year. Ito din ay nire-record para sa mga transaksyon na nagsimula sa isang accounting period pero matatapos sa later period. At lastly, pwede din itong journal entries to abide with the matching of expense to revenue principle. Ang pinaka-most common types of adjusting journal entries ay accruals, deferrals, at estimates. Halimbawa ng accrual ay matatapos na ang buwan pero hindi ka pa nakakatanggap ng billing ng Meralco. Kailangan mo mag-record ng debit utilities expense at credit accrued expense to comply with accrual basis of accounting. Ang halimbawa ng deferrals naman ay nakareceive ka ng cash deposit galing sa isang customer pero magbibigay mo lamang ang serbisyo mo sa kanya sa susunod na buwan pa. Ang pag-record nito ay debit cash at credit unearned or deferred revenue or income, isang liability to customer. Ang accounting estimate example naman ay depreciation ng property, plant, at equipment. Pagkatapos ma-record at pa-post ang adjusting journal entries, ang trial balance ngayon ay matatawag na nating adjusted trial balance. Pwede na nating magawa ang closing journal entries. Mahalaga na alam natin ang tinatawag na permanent at temporary accounts. Ang permanent accounts ay mga balance sheet accounts dahil ito ang mga accounts na naki-carry over to the next month or year. Samantalang, ang temporary accounts ay ang mga income statement accounts kasama na ang dividend, drawings, withdrawals at income summary accounts. These are temporary accounts dahil ang balance ng temporary accounts ay tinatransfer sa permanent accounts. Tingnan natin ang halimbawang ito ng mga closing journal entries. Pansin na ang una at pangalawang entries ay sinasara natin ang service revenue na ang pinaka-nature niya ay credit side. Sinasara natin by debiting and closing into income summary account. The same is done on the expenses which is normally on the debit side. At kino-close ngayon by crediting and debiting to income summary account. Ang net position ngayon ng income summary, isa ding temporary account, ay 85,600 less 77,364 which is equal to 8,236 ay kino-close sa retained earnings account. Ang next step sa accounting cycle ay ang preparation ng post-closing trial balance. Ito ay listahan ng mga balance sheet accounts only at the end of the accounting period. Walang revenue, expense, gains, losses, or summary balances dahil na-close mo na ito sa earlier step. Ang main purpose nito ay makasigurado na balanse ang debit sa credit side after the closing journal entries. Ang last step sa accounting cycle na ginagawa sa beginning ng accounting period ay reversal of journal entries. Ito ay ginagawa para i-reverse o i-cancel yung ilan sa mga adjusting journal entries na dati nang nagawa sa dulo ng accounting period. Balikan lang natin ang mga halimbawa ng adjusting journal entries kanina. Ito ay accruals, deferrals, at estimation. Between sa tatlong ito, ang accruals ang pinakalimbawa ng adjusting journal entries na subject for reversal. Kailangan i-reverse ang accrual dahil may posibilidad na mag-materialize na ang totoong expense. Sa halimbawa natin ng Meralco billing, we debit accrued expense at credit utilities expense. Take note, gawin lamang ito kung within the same year. Hindi pwedeng mag-reverse ng expense account if ibang taon. Para i-record ang actual na Meralco billing, we debit utilities expense
and credit accounts payable kung hindi pa nabayaran or cash kung nabayaran na. Hanggang dito na lamang ang discussion ko. Sana naging malinaw sa inyo ang process ng accounting. Comment lang kayo below ng topic na gusto nyong talakayin natin. Hanggang sa muli, Kako Accountants!